Milingkod na ang bagong jail warden kagahapon, Enero 23, 2023. Si Jail Superintendent Xavier Solda na ang bagong jail warden. Sumala ni Colonel Solda, paningkamutan niya nga magpabiling limpyo ang prisuhan batok sa bisan unsang iligal nga kalihukan o kontrabando. Mahalaga para sa akin na matiyak na yung mga programa ng national government at ang pamunuan ng BJMP ay maayos na napapatupad dito sa Zamboanga City Jail. At yun naman yung pinagpupursigihan natin. In fact, kausap natin ang Philippine National Police, katulong ang Philippine Drug Enforcement Agency ng Zamboanga at ang pamahalang lokal. No? Ang pagpadayon sa programang Oplan Linis Piitan, magpabilin nga luwas ang Person Deprived of Liberty o PDL nga anaa sulod sa Zamboanga City Jail. Gusto nating tiyakin, malinis yung ating mga selda mula sa mga illegal na droga, lalo na rin sa mga kontrabando. Niadtong Enero 22, girunda sa mga personahe sa PNP, PDEA ug Jail Guard ang tanang selda sa male ug female dormitory sa jail facilities. Aron matangtang ang tanang butang nga gidili sa tanang piniriso sulod sa ilang selda. Hingpit nga suportado ni City Director Police Colonel Alexander Lorenzo ang lakang sa bagong warden aron magpabiling luwas ang tanang piniriso dinhi sa mga pasilidad sa Zamboanga City Jail. Magkaroon kami ng joint operation kagad. We will support itong BJMP para mapakita rin na mga agencies dito ay nagtutulungan para sa ma-deliver yung kaming mga missions. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga City. Stay safe!